Nilat-antay baboy. Yes. Mukhang ang sarap nito lutuin. Pakuluan muna natin to. Tapos, palambutin. Okay. Soy siya, laurel. Lagyan natin ng paminta. Lagyan na lang natin ng tubig para mas ma-start na natin ang pagpakulo. Ng tanglad yung ating nilatan o nilagang paanong baboy. Gagawin natin dikdikin natin. Yan natin ng luya. Ayan na siya kumukulo. So, kailangan natin bawasan yung kanyang bula. Ayan. So, palabuti lang natin to habang pinapakuluan natin. So, lagyan natin ng luya para mas more mabango. So, lagyan din natin ng corn. Kuhain lang natin yung corn. So, may gabi din tayo. Lagyan natin ng gabi. Mahilig sa atin ng gabi. Sa lauoy. Sa nilatan. So, para mas masarap pag may gabi. Yan. Ready na yung ating isa sahog.
sa ating nilatan o nilagang baboy. So, ito yung ilalagay din natin. Meron tayo ng ganito. Sa ating nilaga. So, i-separate natin yung medyo matigas. Lagyan natin dito sa dulo. Yan. So, ready to go na. So, prepare na yung ating mga isasahog na gulay. So, abangan na lang natin yung ating nilagang baboy o nilatan hanggang malambot. Yes, ito mga guys. Ito mga dear, lambot na. Oh. Nahuhulog na sa buto yung ating nilaga o nilatan. So, lalagay natin yung tanglad dito ngayon. Lagyan natin ng iba pang mga ingredients like lagyan natin more ng asin. Kasi dagdag tayo ng dagdag sabaw kanina. Bago natin pinapakuluan. Lagyan natin ng garlic powder. Okay. Tapos lagyan natin ng parsley. And pepper. Lagyan natin ng bitchan ng konti. Konti lang. Ilalagay na natin yung ating corn at gabi o taro. Haluan lang natin. Ayan. Uy, mainit na init sa baw. So, papalutuin lang natin tong ating corn at saka gabi. Takpan na natin ulit. Yan, luto na. Luto na, malambot na yung gabi natin. Ito na siya, tingnan nyo yung ating taba. Natatanggal na sa buto. Yan, sarap. So, ilalagay natin yung ating gulay na dahon. Or yung ating pichay. Lagyan natin yung matigas muna. Lagyan natin siya sa ilalim. Sarap yung ating nilatan. Lagyan natin sa ibabaw na lang itong takpan lang natin. Ayan. Check natin. Ay, sarap. Sarap. Takpan natin sandali. Patay na natin yung apoy. Ayan. Luto na yung ating nilatan o nilagang baboy.
ko yung gulay. Gulay is life. Kain na tayo. Kain na yung ating nilatan o nilagang baboy. So, ayan siya. Yummy. Kasi masarap ang sabaw paminsan-minsan. May rice tayo. Ay, sarap. Kain tayo mga dear. So, simple way ng gawa lang natin ng ating nilagang baboy o nilatang baboy tawag natin. So, ayan. Kain lang ako minsan-minsan. Pero most likely, ang pinaka-the best ko lang dito kasi masarap yung sabaw tsaka yung gulay. Kaya, ayan, sarap. Happy cooking, everyone. Bye!